Pagdi pa igusto ang silensya katangiya. Christus Vincent, kis. Tama na po. Nalabi sa MVP. Gati nila. Pinis mo makaya. Wait lang po. Wait lang po. Hindi ko makaya. Nawa sa'yo. May pinakain sa'yo. Sige na po ka. Ang na siya dito. What's up mga master? Welcome to my channel. This is Master G. The topic natin is for kulam, about kulam. Syempre, maraming mga Pilipino naniniwala pa rin. At marami din namang hindi. Pero una pa lang, binabalaan ko na yung mga bago dito sa channel at hindi po naniniwala sa mga kulam or mga pinakulam. Ay huwag nyo na lang po pagpatuloy na sayangin yung oras po ninyo. Kasi ako mga master, mapapansin nyo medyo nangitim tayo ngayon dahil tatapos lang po ng ating vlog sa Bohol. Abangan nyo po yung mga vlog natin doon. Pinuntahan din po natin yung isang sikat na singer, Novelty King na si Yoyoy Villame. Abangan nyo po sa channel natin na to. Ngayon, nung mga nakaraang buwan or na mga nakaraang tama, almost one month or 2 months ago, ay napansin nyo yung mga upload ko is mga lumayan. Ngayon may mga bago na tayong dinagdag na sementeryo. Kaso, ang problema mga master, iba na yung nararamdaman ko, sunod-sunod. Oo, andun yung dito sa loob ng bahay o ng aking boarding house ay may kumakalampag mag-isa. Minsan magigising ka madalas, binabangungot ako ng umaga. Bakit nga ba? Doon ako nag-isip na ako, gumawa na ako ng hakbang. Kasi naaalala niyo yung mga na-vlog natin, ng mga pictures. Oo, yun po yung mga posible. Abangan nyo po, ipapakita ko po sa inyo dahil meron po tayong isang nakilalang taga dito po sa Mindanao na gumagamot. Dahil po, sinubukan ko talaga na gamutin yung aking sarili magpagamot. Grupo raw ng mga masahista sa Davao City. Di umano, sabay-sabay silang sinaniban. Katira, para bang humihingi ng mga hustisya sa pagkamatay nila. Nagamot na naman. Ow. Kaya si Madam Virgie, tinungo ang underground para alamin kung totoo bang may gamit sa loob. At nagulat sila sa kanilang nakita. Isang lumang pantalon at basahan. Tingin yung aking sarili, magpagamot sa aking sarili. Nakita po, kinulam po talaga ako. Hello mga master. Kasama ko sa vlogger. Magandang hapon din. So dito po tayo sa Davao City located po. Ito January po ito na i-shoot ngayon. Late ko na po na i-upload mga master. Madam Virgie, ano po yung gagawin yung magpapaligo po? Opo. Ang paswerte. Tsaka po yung mga sumasama sa akin. Okay. So may napansin po ba kayo may nung una kong punta dito may sumama po ba o ano? Mayroon. Oh my gosh. Mga master. So ito po, kailangan lang natin maging positive lang, happy lang tayo. Gagawin natin yung pagpapaligo na sinasabi ni Madam Virgie. Tsaka, yung ano po yung may sanig, yung na ano sa inyo, nag-trending before? Yung po yung napasukan sila ng masamang espiritu. Maluluwa sa lugar na kanilang pinagtatrabahuhan. Galit na galit at pilit nagpupumiglas ng babaeng ito habang ginagamot ng spiritual healer sa Matina, Davao City noong Sabado. Wakan ay matapos siyang bahira ng langis sa bibig at dasala ni Madam Virgie. Dalawa rin sa mga kasamahan niya ang nagwala pero kumalma matapos dasalan ng spiritual healer. Pinaniniwala ang sinaniban ang mga masahista. Kwento ng kanilang manager, patulog na sila mag-therapist, mga ligaw na kaluluwa na wala mga taga-igusti sa ilang kamatayon ba? Yung espiritu na yan, kaluluwa na yan, nalhingi ng ano yung kamatayan nila ba? Walang hustisya. Ah, walang hustisya? Nung sumanib po sa kanila. Oo. At saka may naiwan din doon sa ilalim ng yung bahay na yan nandoon sa JSIS. May bag doon at saka t-shirt at saka yung gamit niya. Opo, opo. Opo, yun binalikan. Tatlo silang. Paano po ba yun? Pag nasaniban yung isa, kaya po. Ibig sabihin, tatlo din po ba yung kaluluwa na yun na ano? Or iba yung pumasok doon sa kanya. Yung isa naman, yung babae yun. Nagdadalang tao, tapos nakunan. Opo. Naglablag siguro, ganyan, tapos namatay. Yung isang lalaki naman, aksidente yun, hindi nila alam, hindi nila nadasalan. Yung isang kaibigan dito po sa Davao City, kasi ang nangyari is ma-ospital na po siya, and then
Ang sabi ng doktor, tutubuhan na raw mga master. So ngayon, dinala nila dito, which is kaya ko din nalaman dito na talagang gumagawa po sila ng mga cleansing na yan, mga sinasabi. Wala namang masama kung susubukan natin mga master, dahil ito naman eh, may mga kanya-kanya naman tayong belief, at saka sila, ang kagandahan dito, kahit anong religion, tinatanggap nila. Hindi ka nila iaano kung ano man yung paniniwala nila. So, let's start mga master. Pero kung bago ka lang, please subscribe. Ilalagay ko din po yung kanilang YouTube channel at saka yung kanilang ano dyan sa screen, yung mga contact number. And then, para pa kayo na pong bahalang makipag-usap sa kanila, allocated po ito sa Davao City mga master. Dito po sa Matina. So, let's start na. Sa Bisaya, gidaot or binarang. Actually, sa amin kasi mga Tagalog, pag barang, mga hayop yan lumalabas. Pero sa akin, sa awa ng Diyos, wala naman pong mga hayop. Ang nangyari, pinapabagsak ako unti-unti. Nakilala ko din po kung sino siya. Oo, mga master. Susuka ka lang. Ano po yung pinaka-worst experience nyo rito na parang gusto nang tigilan na ni Madam Bergie? Hindi namin talaga tigilan kasi ginawa ka namin. Walang possible na sa inyo sumapi. Tulungan, meron. May possible naman. Diretso lang ini. Kaya lang, meron naman kayong mga ano. Yung kapatid ko, yung babae, hindi yung pwedeng hawak ng mga ganyan. Kasi nupuntahan yun din. Patulad sa akin. Pero nang hinawakan ako ni Sir kanina, ano ko ba, medyo nawala yung takot ko. At saktong-sakto po lahat ng description sa kanya. Kung ikaw nanonood ka ngayon, alam mo naman yan eh. Alam mo yan sa sarili mo, huwag ka na magpaka-plastic pa sa sarili mo. Alam mo yan. Ito po'y kakilala ko mga master. Isa kong kaibigan na dating matalik na kaibigan. Pili lang po yung mga kaibigan ko. Hindi po ako nakikipagkaibigan kani-kanino. Pero ito po, ever since naging kaibigan ko siya napakatagal na at naging matalik ko siyang kaibigan. Marami naman po ako naging matalik na kaibigan. Baka mag-comment yung mga kaibigan ko dyan, ha? Kasi hindi po kayo to. Alam niyo naman po sa sarili niyo kung sino kayo. Pero huwag na natin patagalin. Ikikwento ko habang pinapakita ko po yung nangyari. So, ma'am, okay lang po. Meron po kayong nilalagay dito mga powder-powder, mga gano'n, mga damot-damot. So ito mga master, pwede po kayo lumapit ang konti. Ito na po yung time na papaligoan na po tayo. Katulig ka ba? Hindi po. Okay lang po. Okay. May start na tayo. So, hindi pa igusong silensya. Kistos tignat, kistos, kistos tignat. Kistos tignat. Kistos, kistos tignat. Bisim na sa turutas, sa turutas, sa turutas, sa turutas. And bisim na sa turutas. Tama na po. Tama na po. Bisim na labi sa MPE. First time ko po, naranasan sa buong buhay ko na para akong nilulunod ng buhay na sa pamamagitan ng isang tabong tubig lang mga master. Inisyo na kayo? Wait lang po! Hindi ako makain. Ang inano ko lang, bakit ako malulunod sa isang tabong tubig na binubuhusan lang naman ako? Ngayon, ang ginawa ko, sa sobrang curious ko, yung pangalawang punta ko na, punta ko ng CR. Kasi sabi ko, posible naman ka kung malunod ako. Alam mo, kumuha ako ng isang tabong tubig, binubuhus ko rito, direkta na ha. Dinedirekta na talaga guys. Hindi ako nalulunod, wala akong nararamdaman lunod. Doon ko na ano. Kung ganyan man talaga. Paano ka? Ganyan, sige. Tama na po. Ayoko na po. Tapusin na po. Tapusin natin. Kahawan. Kay manalo yung mga bangay. Tingnan mo. Tinira ko. Sige. Kapalik, balik ako. Hindi po ko makahinga. Nalunod ko sa isang tabo.
Imagine, ikaw tabo lang. Patapusin nila yung rasyon. Malapit naman yun. Sino? Oh. Upo ka na. Upo ka na. Ang dami naman nagamot sa'yo. Tinira ka talaga. Tinira. Malapit na yung matapos. Ha? Ibira dito mo. Malagi. Ibangan mo po ako pangalaman. Oh, Jesus name ka. Jesus name. Libro sa'yo. Para akong lutang, hindi ako makapaniwala sa nangyayari at nararamdaman ko. Hindi ko expected na ganito pala mararamdaman sa tuwing ginagamot ka ng isang albularyo na legit talaga, mga master. Pakiramdam ko na parang nakadagan sa dibdib ko, na unting-unting hinihigpitan yung sikmura ko, yung ano ko, daanan ng hangin. Kaya hindi ako talaga makahinga dahil dire-diretso yung hangin. Parang may hangin na pumapasok, na parang naramdaman ko din dati nung pagpasok ko sa abandoned place. Ganun talaga. Yung iba nga dito na kaya nga nandito din kami palagi. Hinawakan. Pakita ko sa'yo yung video mamay. Dito lang po ah. Okay to kahit nakapatay? Hindi, okay na po yan. Okay na po? Mag-alala, kaya mo yan. Kaya mo yan. Isang tabi. Pwede po ba tubig? Tubig. Kaya sa'yo tubig. First thing po. Hindi po ito acting ha, bakas. Ay, hindi. Yan, marami niya yan dito. Yan ang ano talaga ang pagtinira ka. Sa dami na nga doon na gamot ni Madam Virgie, normal na raw yung nalulunod, lalong-lalo na yung mga may tama o tinamaan mismo ng pangkukulam o pinaglaruan din ng ilang mga engkanto. Hindi ko naman kasi ini-expect na ganito pala ang pakiramdam, na parang isang balding tubig ang binubuhos sa buong katawan ko pati sa mukha ko. Pero kung makikita ko sa video habang ini-edit ko ngayon, hindi ako makapaniwala na konting tubig lang palang ibinubuhos sa akin at nag-iiba na talaga yung pakiramdam ko, mga master. Ano, yung pala yung senyales na pinakulam ka. So naniniwala ako. Kasi naniniwala nga po ako sa kulam eh. Kasi kung tatanungin nyo po, kung Biblia po ang tatanungin, nasa Bible po yan, wala pa po yung pinanganak yung lolo ng lolo nyo at saka yung lolo pa ng lolo ng lolo nyo. Nasa Bible na po iyan. So, ang napansin nila, matamlay daw ako, nababasa ko din sa ibang comment, tapos wala nga akong gana, wala akong ano. Yung palang nangyari, paktol pala ang ginawa sa akin. Dinala yung pictures ko doon sa manggagamot para hindi siya mapagkamalan na siya yung gumawa. Oo, para pag alam niya kasi ipapahula, magpapagamot ako, alam niya na yun, na mangyayari yun. At nakita po niya yun, alam niya na po sa sarili niya kung sino siya. Hindi ko naman siya totaling ano eh, mga master eh, kaaway sa buhay ko. Kaya niya lang pala kung nagkaka-chat kami, nagkakausap kami. Dati ko po siyang kaibigang matalik. Nagkakausap kami, kamustahan, pag may kailangan siya, napapahiram ko siya. Hindi ko lang siya napagbigyan sa isang bagay, dalawang bagay, tatlong bagay. Bakit siya nagkaganon? Hindi ko kumakain eh. Malawa sa iyo ang Diyos, kaya napunta ka dito. Nagdadalawang isip na akong ituloy pa kung ano man ang gagawin, pero saglit na lang pala ito at matatapos na. Kaya tiniis ko na lamang at pinagpasa Diyos ko yung mangyayari sa akin. Malapit na po. Malapit na. Matatakot po ako, baka mamatay ako. Hindi. Matatakot na ba na yan? Jesus name lang. Grabe ba? Pero okay lang yun. Tignan ka. Hindi ako kaya li. Pwede po nakatayo na lang ako? Sige, matatakot po ako. Tayo na lang po ako, ma'am. Okay lang po. Malapit naman. Malapit sa abot. Upo ka lang. Natatakot ka po eh. First time po. Sige. Sige lang, tingin ka lang sa amin dito. Ayaw mo yan. Ulitin na lang. Parang pili yung anong hangin eh. Ha? Pumasok po eh. Kasi nga, inarasyon na lang. Hawak ka na lang sa kamay ko. Dito ka sa likod. Oo, sige. Para ano. Sige, ito lang po. Tatakot po ako. Inhale ka lang. Ganyan talaga yung dito. Minsan may iba nga, nalulunod na. Yung ano nila dito. Parang ayoko na po ituloy. Ituloy mo lang yun. Ituloy na. Na, umpisa na hanap. Labanan mo. Gusto mo maano, mawala.
Ito na yung moment na nagtataasan yung balahibo ko, masakit ang ulo ko at gusto kong sumuka, kaya lang hindi ako masuka para mang meron akong gustong ilabas sa katawan ko na hindi ko maintindihan. Ito, sasabihin ko lang at ipapaalala ko na hindi po ito for the sake of content. Ito po ay sharing my experience na hindi ko po makakalimutan sa buong buhay ko pagdating po sa mga paranormal. Napakarami kong pinuntahan. May mga haunted house, cementerio, at kung ano-ano pang mga creepy place. Pero ito po ang pinaka-creepy sa lahat na naranasan ko sa buong buhay ko, na para bang hindi mo siya makumpara sa iba. Bago ko paliguan ay nagpatawas muna ako sa pamamagitan ng baraha. High tech na kasi ngayon eh. So, nagulat ako mga master, hindi ko ine-expect na siya pala'y makikita. At yung description niya, napaka-perfect. Saktong-sakto doon sa nakita. So, hindi tayo pwedeng magkamali dyan. At, yun na nga, hindi naman natin siya pwedeng sitahin dahil hindi na kami nagka-catch up din ngayon mula nung ano. Kasi bumabalik na sa kanya. Lahat ng pagsumpa niya sa akin, kasi sinusumpa niya ako, ginagawa niya, ang isip ko daw ay tinitira, lalo na pagtulog ako, tamang-tama, yung hula ni Ed Caluwag, ni Sir Ed Caluwag, pagtulog ka tinitira, saan ka nakakita? Bakit ka binabangungutang umaga? Ito, kuha naman siya. Uubusin mo ba yan? Hindi, malapit na talaga, promise. Awakan ka lang. Hey, para kumasok ka, suka mo na lang. Grabe mo. Grabe. Sige. Suka lang. Sige, napakaon na wala siya dito. May pinapakain sa kanya ba? Na, ayan kay Juan siya. Hindi ko na kaya. Hindi ko dito kasi ang likod kayo. Hindi ko rin. Kaya that time, nagpapasalamat ako sa kanila, kay Ate Irene, sa kanilang lahat, lalong-lalo na kay Madam Virgie. Dahil sa support ang nararamdaman ko, sa pag-care nila, nararamdaman mo na gusto ka talaga nilang matulungan, hindi katulad ng iba dyan, na nagpapanggap lang na tutulungan ka, at kunwari ay merong mga bagay na harap-harapan ay okay, pero sa talikuran, ay titirahin ka pala at unti-unti kang tatapusin. Yan. Sige, release ang gas. Hindi, diligin na. Yan, para mauman ang kuwan. Pag matapos dun. Ang pinaka-teknik kasi dyan sa tuwing magpapagamot ka ay kung meron kang sariling pananampalataya sa puso mo ay sundin mo yun at sabayan mo, dahil ang mga bagay o ang mga tao ay pwedeng bigyan ng sakit ng mga demonyo. Sigaw pa lang, gusto mo sumigaw. So yung time na yan mga master, then tapos na, napaliguan na ako. Hindi ako makapaniwala sa sarili ko. Alam mo ba, kasi tatlong beses yung kailangan mong tapusin. Kasi may mga ritual dyan, yung manggagamot is mute ko na po yung ibang sinabi niya. Para po, kasi baka mamaya yung iba mahina ang crate or what, sumakit ang ulo. Kaya minabuti ko pong i-mute yung ibang mga orasyon. May naman pong tao na may mga iba-ibang faith, 'di ba, paniniwala. May pagkakataon po ba na merong kayong nagduda kayo na, I mean, na nagkamali po dun sa nakita. Mao katulad ko, ang nakita sa akin yung ganyan-ganyan, yung kumulam sa ano, yung sa cementerio. May pagkakataon po ba na hindi nagtugma? Sa base yung nabasa nyo? Opo, yung sa cards? Ah, wala. Wala talaga, guys. Kasi yung iba, hindi naman agad maniniwala dahil syempre, alam mo naman, iba-iba. Kasi nag-based lang din yung mga kusapan. Kita mo naman sa lumabas. Sabi ko ba sa'yo, huwag kang magsalita kasi makikita yun sa baraha. So,
So lumabas talaga. Lumabas talaga. Oh, guys, hindi pero hindi nila masyado napapanood yung video ko ha kasi yung lumabas doon, yung mga talagang napakilaman ko nga yung mga kinulam sa cementerio, guys. Gaano na po katagal yung ginawa niya sa akin na yun? Last year pa yun. Sinimulan po? Mm-hmm. Ano po yun? Meron po bang may nakain ako or what? Makapunta ka doon, makakain ka man. Ano daw yung ginawang klaseng kulam sa akin? Ano yung parang mawawala ka ng sarili mo? Ano tawag pa? Paktol? Paktol. Ilan po sila? Yung... Nalaman ko dito na isa doon sa mga napakilaman nating picture sa sementeryo ang dumadali sa akin at ang isa naman ay kilalang kilala ko at dati kong matalik na kaibigan. Nakilala po siya si Madam Virgie. And shout out po. Subscribe po kayo sa inya, sa kanya. Ilalagay ko po yung kanyang YouTube channel dyan. At yung mga gusto magpagamot din, kayo na po bahalang pumunta. Kaya lang, nandito po siya sa Mindanao. Kayo na po ang kumontak sa kanya. Ang problema natin kasi guys, ganito. Nagtaka ako eh. Wala akong gana. Wala akong excitement pag pumupunta ako. Nagbablog ako. Nakikita nyo naman yun, nagbago talaga yan. Diba? Nitong mga nakaraan, ang bababa din ang views ko. Pero nitong mga latest na guys, bumalik na sa dati. Kasi nga, syempre, meron din tayong, nagpagamot din tayo. Tsaka, naging okay na rin yung ating income po dito po sa YouTube. Kaya malaking tulong yung hindi nyo ini-skip yung ads. Tsaka yung mga nagpapatuloy at tinatapos yung video hanggang dulo. Ngayon guys, kung tinulungan ako, gusto ko din kayo matulungan. Kung may mga problema kayo, maaari po kayong mag-PM dyan sa mga ilalagay ko pong mga sa screen, may pag-usap, kayo po ang pupunta or sila ang papuntahin ninyo sa inyong lugar. Dahil po, sa dami din po ng nagpapagamot sa kanya, ay hindi na po natin siya pwedeng maistorbo ng ura-urada ng walang schedule. So, ang tawag po dyan, tanggal malas, dyan sa pagpapaligo na yan, at yun din po ay tinatawag na parang healing process. Para tatlong beses pong gagawin yan, pero depende po sa tindi. Ako, para sinigurado ko na tatlong beses po ako nagpapaligo, at wala naman ding masama. Kung may kadiliman, dapat mayroon ding kaliwanagan. Kaya dapat maliwanag ang isip mo, pananampalataya mo. Kasi hindi po siya namimili ng religion, mga master. At ito na nga yung ating pangalawang pagbalik at magkaibang araw na ito. Dito na, medyo okay yung pakiramdam ko na wala na akong masyadong nafe-feel na lunod. Pero iba pa rin, mga master, yung pangyayari. Sana tapusin yung buong video dahil sobrang creepy ng mga susunod na pangyayari. Kung mapapansin ninyo ay parehas na parehas lang din ang ginawa sa akin ng una, at dito parehas lang din ang mga ginamit na orasyon, pero wala akong masyadong naramdaman na lunod. Habang ini-edit ko yung video, hindi ko mapaliwanag na parang naawa ako sa sarili ko, mga master. Bakit ako pa yung ginawan mo ng ganito? Kailangan ko talaga mailabas yung parang hangin na pumapasok sa dibdib ko dahil hindi ako makahinga ng time na yan. Aminado tayo, mga master, marami tayong pagkakamali sa buhay, pero hindi naman sana aabot sa ganito na halos kuwanin ng buhay natin ng sino man o pakailaman ng ating buhay. Dahil buong paniniwala ako na kahit gaano ka pakatuwid sa buong mundo, ay kung talagang magagalaw ka talaga ng mga masasama. Wala tayong inapakang tao at wala tayong inaapakang tao dahil hindi natin deserve ang ganito, ang tirahin ng talikuran at unti-unti ka na palang papatayin. Maniwala ka rin sa pananampalataya mo na nasa iyo, nasa puso mo, at
pwedeng maki-join force yung energy na yon doon sa gagawing ritual. Hindi naman po ako nagdasal ng ritual. So, ang nangyari, yan na nga, may mga sinusuka ako mga master na hindi ko maintindihan kung ano yan, mapait. Ah, sa patay po sila hihiling para kulamin yung... Kaya nila ginagawa sa sementeryo. Mas effective. Anong oras po ginagawa ng mga mangkukulam yun? Ah, alas 6. Nang gabi? Oh, gabi. Opo. Tapos, yung sabi nila na perdona. Yun, ano sila doon? Kasi may mga pito sa mga tao doon nila ipasok doon sa mga bungo. Halimbawa, isang ulam ka. Ako ang magdala doon sa sementeryo. Doon ko ilagay doon sa mga pito. Mga bungo. Anong tawag po sa kulam na yun? Perdon. Pero meron din po bang kulam sa pagkain? Ay, wala naman. Hilo. Lason. Pero yung papaamuhin kita, bawa, magagawa mo yung, parang hi-hypnotize kita, magagawa mo yung gusto mo, pero may napakain ako sa'yo, pwede po yun. Parang hypnotize. Maamoy mo yung amoy. Halimbawa, perfume. Halimbawa, ngayon na doon. Kasi naamoy sa lamay doon. Para maamoy mo. Pagka po bang isang manggagamot, sinusubok po siya, di ba? Gano'n po siya katagal subukin? May isang taon po ba? Dalawang taon? Two weeks po yun. Magkakaroon po kayo ng temptation yun na... Kasi yung bangot nila, yung pabango, binasalan na yun. Binasalan na yun. So, Iba na ang kilang bangot. Ah. So, ito guys, ito na po yung pangatlo, yung panghuli. Ano, wakad din sa puno? Hindi, ako na. Pwede naman itong mabasa. Sorry. Sorry, pwede kang mabasa. Ah, okay. Parang ikaw, pwede kang mabasa, di ba? Hindi, wala diba? Na. Bawal tuyong ba? Tuyong tuyo na. Tawag. Start na. Ito yung pakiramdam ko na hindi naman masyado nang nakakalunod, pero hindi pa rin nawawala yung pakiramdam na nalulunod ka kahit sa buhos lang ng tubig. Pero yung alam mo yung parang may sumisiksik na hangin sa dibdib ko kaya hinahawakan ko siya. Pero napakalayo na ng pakiramdam kaysa nung una na pagkakapaligo sa akin. Mapapansin nyo din sa akin kahit sa aura ko na iba, na parang ang ganda-ganda, ang gaan-gaan, unlike nung nauna na parang napakabigat ng pakiramdam. At sumenyas na nga ako dyan kay ate na hawakan niya muna yung phone para kung sakali makapag ako, focus din ako. At syempre nanalangin na rin tayo sa ating sarili niyan mga master na 100% gagaling na tayo. At hindi ko na po ipaparinig sa inyo pa yung mga ritual na ginawa. At yan, unang-una po sa Panginoon po ako nagpapasalamat. At pangalawa, syempre kay Madam Virgie at sa kanyang family. Yung pagtanggap nila sa akin, yung alam mong sincere at alam mong gusto ka nilang tulungan, hindi katulad ng iba dyan na kunyari tutulungan ka pero mga demonyo pala yung mga yan, mga master. Ingat-ingat lang sa mga taong nagpapanggap. Iyan mo. Gan, gumisik ka, akala ko nabiglang naging aso ka, umayos ka dyan. May parang kumapasok na tubig. Oy, stop ko na. Ito ang mga nakakapangilabot pa. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng sinuka ko. Kaya pero pasintabi na lang. Huwag na sana kayong tumingin mga master. Madagdag ko na lang din sa kwento. Nung unang araw ay yung pag
digay ko, meron napakalaking hangin o napakalalim ng aking digay na hindi ko po naranasan sa buong buhay ko ng pagdighay. Alam mo yun, ang galing siya sa mismo sa aking tiyan hanggang sa paglabas na napakahaba at napakalalim ng tunog, mga master. Baka sabihin eh, ano eh, gawa-gawa. Tingnan mo guys, oh. Ayan, oh. Yung musuka, yung murag ano. Laway lang, pasintabi po ah. Mapait siya guys, ayan, oh. Ulo mo. Parang medyo sumasakit yung ulo, normal lang siya. Yung parang ano, yung patapos na, parang may lumalabas na hangin sa akin ba? Na wala naman po kong ininom dyan, nung time na pumunta ako dyan. So ito, ang tanong, bakit ako kinulam? Anong nakita sa akin? Ang nakita po doon, kung ano din po yung nakita kay Sir Ed Caluwag nung ako'y nagpabasa or nagpa-tarot card reading. Selos, inggit. So, nakukuha pang magselos, nakukuha pang mag-inggit, nakikipag-usap pa sa akin. Oo, nakikipag-usap pa siya sa akin talaga. Kapal talaga, di ba? Sawayin ka ng Diyos sa ginawa mo lahat sa akin. Bumalik sa'yo yan. Harap-harapan. Sawayin ka nawa. Niloloko mong hayop ka. Oo, hindi ka tao, hayop ka. Yun ang masasabi ko lang. So, yung makukulam na yan is, ano, marami din daw siyang nakakaaway. Ayan ang sabi sa akin, hindi lang daw ako. At eto pa, hindi siya talaga ang gumawa. Ipinagawa niya sa mas malakas sa kanya. Nakita. Nakita po talaga. Hindi ko in-expect na pati sa akin kaya mong gawin yan. Wala akong ginawang masama sa'yo. Naiyak ako nung nalaman ko na siya pala. At ito po ang payo sa akin. Bawal ko pong sabihin kung sino. Dahil yung sumpa, ibabalik daw po sa kanya. So pag nalaman po niya na siya yon, alam niya na sa sarili niya. Pero hindi ko dapat banggitin. Kahit tanungin pa ng mga friends ko, hindi ko talaga pwedeng banggitin kung sino. Ito payo ko lang naman. Kung meron tayong hindi kayang prangkahin sa isang tao, ano, wala tayong kalaban-laban eh, kung sino man yung ginagawa natin ng masama. Hindi po alam ng tao na yan. Para kung ano eh, para kung alam mo yung nahihimasmasan ako. Kasi may kasama pong hypnotize yung ginawa ng hayop po na yun. Hindi ko naman sasabing tao siya, hayop siya. Kahit nga po sa panaginip, sinagot ako eh. Sa panaginip, bago po ako magpagamot, kasi may ramdam ko na, binigyan po ako ng panaginip. Nakita ko po siya sa panaginip. Alam mo ginawa ko? Meron daw akong isang kaibigan na kasama. Nagpunta raw kami sa kanya. Pumunta raw kami sa kanila, sa bahay niya. Tapos, yung kaibigan ko, hindi ko kilala kung sino kasama kong kaibigan ko. Nagulat na lang ako, guys. Kumuha siya ng kutsilyo. Yung pala, sinama niya lang sa likod ng bahay nila yung kaibigan ko. Pinaggaganon-ganon niya na. Hindi ko na pwede sabi, baka maano tayo ng, ano, sa dibdib pa, tinira niya sa dibdib. So, ito pa, guys. Nung nagpagamot na ako, nagpasama ako dun sa isang friend ko, yung isang friend ko naman, na naghinip din ng ganon sa kanya. Parehas na parehas ang ginawa. Ngayon, eh, hindi naman niya kilala yun eh, yung nagpagawa sa akin, nagpakulam sa akin, hindi niya kilala yun. Pero, nanaginip din daw siya na ganun, di ba something weird? Oh. So, dun mo malalaman mga master na talagang legit. At, nagpapasalamat po ako, una po sa Panginoon, naniniwala po ako ng buong puso na kaya niya pa rin kumasangkapan ng tao sa panahon natin ngayon. Siyempre, unang-una, yung paniniwala ko, hindi ko naman po inalis yun sa puso ko, yung pananampalataya ko. Dahil, alam ko marami kong pagkukulang sa Panginoon, marami kong mga nagagawang kasalanan, pero meron pa rin akong sariling ginamit na pananampalataya nung time po na ako'y ginagamot, dahil nga nagtiwala din tayo sa sarili natin na pananampalataya. Iba po yung pananampalataya ng iba na alam ko gumagamit ang Panginoon ng tao, instrumento, para magamot po ang mga posibleng kinulam po or what. So yun guys, magsisilbing araw ito na huwag tayong masyadong pakatiwala. Kasi ang sabi, may pinakain daw sa akin. Pag umuwi ako ng Manila, minsan nagpupunta ako dun sa kanila. Alam mo na kung sino ka. Hindi ko na sasabihin na yung pangalan. Minsan nagkikita kami. Pero bukod pa po doon, nakita din po sa pagpapatawas na isa daw po tumrabaho din sa akin, yung isa doon sa napakilamang ko mga pictures. Kaya ako, hindi ko hihingi ng tawad sa'yo yung nagawa kong yon. Balik sa'yo lahat ng sumpa na ginagawa mo. Kung hindi ka magbabago, sawayin ka ng Panginoon. Sawayin ka sana ng Panginoon.
So yun lang guys, I hope you like this video. Please do comment, no negative energy, at we are road to 800,000 subscribers na, konti na lang. At tingin ako ng tingin sa screen kasi tingin ako yung tsura ko dyan kung fresh pa. Abangan nyo, meron tayong mga bagong vlog sa Bohol. Napakaganda yung pinantahan naming kuweba na misteryoso siya, na sabi nila yung kuweba daw na yon is doon sila nakakarinig ng mga nagdi-disco, mga nag parang nagpipiesta ng mga engkanto. So abangan nyo po yun. Puting kuweba, dalawang puting kuweba na wala pa pong nakapag-vlog. Exciting po yan, dahil after po nito kay Yoyoy Villame, and then after kay Yoyoy Villame, yung isang haunted house sa Bohol, and then after ng isang haunted house sa Bohol, yung sa kuwebang puti, na dalawang kuwebang puti, mga maso. So I hope you like this video. Please like, share, and comment na ng mga suggestions. This is Master G, nagsasabing huwag magtiwala sa mga taong nakakausap. Sa mga taong nagpapakumwari na pagkaharap ka ay masaya sila sa'yo, pero sa talikuran kaya ka pong tirahin, mga master. At huwag na natin gantihan, ibalik na lang natin, pagpasa-Diyos na lang natin ang lahat. Dahil meron na, naniniwala ako na may karma or may balik at may saway para sa kanila. Pagpalain po tayo ng Panginoon, mga master, palagi. God bless you all.